Dito ngayon, sa episode na ito, matutunghayan natin ang sinasabi ni Kristo, ang siyang katotohanan. Napag-aralan natin nung unang episode, "For nations shall rise against nation and kingdom," na ang natural world ng movement ng coming of Jesus, yung coming ni Jesus, nagbigay siya ng sign sa natural world. Yung natural world na yan na nagkaroon ngayon ng famines, pestilence, and earthquakes in diverse places, binigyan tayo ng rason ni Kristo dahil sa human selfishness, yung competition of commerce ay naging sanhi ng mga problema. Kaya sinabi ng verse 8, "And these are the beginning of sorrows." Ngayon sa episode na ito, tanungin daw natin, sa globalization na ito, ano ang kaganapan sa political world? Ano ang religious world na mga pangyayari, kapatid? How do we know that we are the last and final generation? Sinabi ni Kristo, when we see and live. What a word! A verb. When we see and live. What has been spoken by Christ as the sign, the movement that is coming. And the movement of His chosen accounted to meet Him at the clouds. So pag nakikita natin at nasa buhay, at nabubuhay at isinabuhay yung mga sinasabi ni Kristo na maging movement ng kanyang pagdating. So maintindihan natin ngayon, halimbawa, itong 20th Annual World Sabbath of Reconciliation. Ano ang nangyari sa mundo ngayon? An interfaith experience of music and prayer. Napakaganda. Siyempre, song and spirit. Sino ang mga participant niyan? World Sabbath. Mga kaibigan at mga kapatid. The World Sabbath of Religious Reconciliation. Napakabigat na movement ito, kapatid. Pumasok ba sa ating isipan kung ano ang implikasyon ng ganitong mga kaganapan? Ano ang maging koneksyon? Ano ang maging dynamics nito? Na makaapekto ba ito sa ating pagtayo bilang tunay na anak ng Diyos? Dito natin makikita paano nag-celebrate ang mundo ngayon. Sapagkat pag sinabi nating Sabat, ni-recognize ng buong relihiyon na the Creator known as God, Allah, Jehovah, and by other names, calls upon all of us to create and celebrate a world Sabbath of religious reconciliation. Napakaganda. Napakabuting mga kaganapan, kapatid. Pero paano natin titingnan ito? Ayon sa sinasabi ni Kristo, anong instruksyon niya na para hindi tayo madala sa kilos ng kaaway niya? Kasi ang kilos ng kaaway ni Kristo ay kilos din na parang anghel. Religious din ang kanyang mga galaw. Spirituality din ang kanyang mga hangarin. Kaya huwag kayong magtaka, mga kaibigan at mga kapatid, sa buong mundo ngayon. Nagbago ang takbo ng relihiyosong kaganapan. Halos lahat ng relihiyon ngayon, may Saturday worship na, may gathering, may fellowship na, may worship na sa mga Sabado. Kasi nung unang nakalipas na mga panahon, talagang exclusive lang ang Sabado, Sabat. Kasi ang Sabat ng isa, Linggo. Ang Sabat ng isa, Sabado. Ang Sabat ng isa, Friday. So paano tayo magtagpo-tagpo dito? Para makilala naman tayo na tayo'y mga anak ng Diyos. So hindi lang tayo ay manatili, kundi mag-engage din. Kasi ang meaning ng religious pluralism is, it's not only tolerance, but engagement. So we can understand and be a part of one human family. Napakaganda, napakabait, kapatid. Napakagandang movement yan. Alam niyo ba, mga kaibigan, na ang World Sabbath Interfaith Service ay lumalago ito, grow out of concern dahilan dito upang maiwasan na ang gera. Sapagkat most of the words, according to science, simply
starts in religious hatred and conflict. So ngayon mga kaibigan, dito natin makikita, bakit kaya sinabi ni Kristo 2,000 years ago sa bundok ng Olive, the Mount of Olive? Kasi bakit sa bundok niya binigay ito, kapatid? Kasi it cannot be denied. It's a monumental event. It's a monumental project of humanity. Monumental program. Hindi ordinaryo na halos lahat ng tao, leaders, politicians, presidents, ministers, ay sama-sama sa ganitong mga movement na ito, kapatid. Kaya ano ang patutunguhan nito? All nations. May basihan na tayo ngayon. May biblical foundations kung paano natin intindihin yung tinatawag, you will be hated of all nations for my name's sake. At ano yung gospel na i-proclaim natin to all nations na ang maging resulta niyan, you will be hated of all nations. All nations will be reached by these proclamations. And these all nations will hate us. Because it is always an enmity, as what Genesis 3:15 have said. There is always an enmity. You know, ang human philosophy, wala nang enmity ngayon. Kaya ang tanong, dapat natin talaga, what ethical, political, cultural, moral reasons why nations will hate us? So understanding the movement of all nations is the key word for us. Is the vital word in the story of redemption. So understanding Christ's spoken words. Ano sinabi ni Kristo, mga kapatid at kaibigan, sa Matthew 24? All nations. Ano ang maging movement na ito? So titingnan muna natin ngayon sa bundok ng Olibo, yung sinasabi niya sa Matthew 24:14. Kasi halos lahat ng relihiyon ay nakabase tayo dito, kapatid. Kaya mayroon tayong mission statement. Religious mission statement. Spiritual mission. For all those who believe God, we need to perform and accomplish the command na sinasabi, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, then shall the end come. Ang tanong, unto all nations. Tapos sinabi pa dito, in all the world. Bakit ilan pala ang mundo, kapatid? In all. Bakit qualified by all the world? Ano bang ibig sabihin ng in all the world? Ilan pala ang mundo, kapatid? Ilan ang world natin? Bakit may all the world ang sinasabi diyan? Dito, ang science na ang nagsabi. Pinanood natin kanina yung isang slides na sinasabing migration na nagdulot ng globalization. Global communication. Two engines that change the landscape of planet Earth. That's according to science. Political science, social science, yun ang sinasabi. Tanong, saan sa Bible mababasa natin? Yung sinasabi nila. Nandito lang pala, kapatid. Matthew 24:14, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world. It's simply that God has foreseen that His command that each of us will have the opportunity to be a witness of His saving work, not only to the place that you were born, not only to the country that you were born, but there is an indication 2,000 years ago that each people has the privilege and the opportunity
to go to some places, to migrate to some places, na sa pagpunta nila sa ibang lugar, sa ibang bansa, dala-dala nila ang kanilang faith convictions. Dala-dala nila yung kanilang pananampalataya. Pananampalataya na inatasan na to preach, and this gospel of the kingdom shall be preached. Kaya napakabait ng Panginoon yung sinasabi natin, the science of Christ coming. Cause and effect. If Christ coming is signs, has signs, may mga palatanan, may movement, so dito natin maintindihan. So ngayon, alam natin lahat na tayo ay naghihintay sa isang pagdating ng tagapagligtas. Kaya mayroong salitang redemption at salvation. Pag tayo naniwala na darating ang Panginoon, ang tawag niyan, the Advent. Kahit sinong tao na naniniwala na darating ang Panginoon at naniniwala siya dyan, siya ay tatawaging Adventist. Because you believe the Advent, the coming of God, the coming of Christ. Pero mga kaibigan at mga kapatid, ang tunay na Adventist, sila rin ang tunay na scientist. Bakit? Bakit maging scientist sila? Kasi sila lang din ang tao who can explain the true meaning of social dynamics. Maging social scientist ang isang Adventist. Bakit siya maging social scientist? Kasi verified. Yung truth niya stand by itself. Bakit? Kasi yung coming ni Jesus enveloped the whole world. Global. Kaya social, the whole world is involved. Kaya the social dynamics. So pag titingnan natin ngayon ang religious world, makikita natin na bakit? Sa 2009, mayroong national conference tungkol sa gospel, entrusted with the gospel. Sino pala ang entrust with the gospel? Sa ating mga kapatid na mga Roman Catholics, mayroon silang magazine na tinatawag na Daily Meditation for Catholics. Ang meditation naman nila ay the Word Among Us. Kaya Biblia yun. Yung date niyan, January 2011. You can buy this material in some bookstores, in some supermarkets dito sa Pilipinas. Maka-avail kayo niyan. Sa libro na yan, sa magazine na yan, mayroong tinatawag the Gospel of the Church. So halos lahat tayo. Go out to all the world, answering the call to evangelize. Mayroon silang 4 practical steps to sharing the good news. Dito natin makikita kung paano ang bawat iglesia, bawat denominasyon, sa sinsirong pagganap. Let us try to see the honesty of these people. Minsan tumitingin tayo sa pagtitingnan natin ng ibang reliyon. Parang kung ano ang ating tingin. But we need to see them as God-believing people. Kaya mayroon silang building an evangelistic environment. 2,000 years, 12 apostles gave their lives to make Christ known and loved. Halimbawa, si Pope Benedict na hanggang ngayon buhay pa. Mayroon nga siyang kayong Facebook account. Mag-communicate siya sa kanyang message of love and grace of Jesus Christ. Kaya nga, mayroon tayo sa ating mga kapatid na mga Katoliko yung the integrated Catholic life. Pag ipasok natin ang ating buhay at isip dito sa movement, sa program na ito, to how to integrate faith, family, and work, na paano makikita si Kristo sa buhay ng bawat mananampalatayang Katoliko. Napakaganda yan, kapatid. Kaya dito natin maintindihan ng couples for Christ, singles for Christ, Christ-centered, kapatid. So, bawat denominasyon, mga evangelization na ginawa ngayon, mga healthy Christian communities, mga health, marami kapatid, sa mga Baptist, sa mga Protestants, yun din ang gagamitin, Matthew 24:14. Preaching the gospel. Kaya sa iba't ibang grupo, kanya-kanya tayo. Halos makaparehas lang ang ating mga activities.
mayroong youth concert, may mga concert na ginagawa, religious concert, they're trying to bring people come to Christ and believe Christ is a personal Savior. May mga cultural presentations, culture that talks about their belief, their practice of faith. Napaka-integrated na dito lahat, kapatid. Hindi mo na mamalayan kung ano ba talaga ang movement ngayon. Saan ba natin hanapin ang ating sarili at makikita natin na we are in Christ's own instruction kasi alam natin na ang kaaway ni Kristo ay talagang gumaganap na angelic ang kanyang mga gawain. Religious ang kanyang mga activities. I just want to make it clear to us how the Bible is telling us the movement of the Great Controversy. Meron din silang children's ministry, meron silang mga choir, mayroong mga tinatawag mga family care groups. Marami yan sila, kapatid. Tingnan mo, magkain-kain yan sila. You see this picture? A lot of these programs and activities is in the internet. Kasi may Facebook na tayo, lahat ng mga church-related, spiritual-related, mga values-related na mga activities. Sabagat all these moral issues is being tackled. Paano tayo? We become one with one another, fellowship. Kaya ang term niyan, kapatid, pag pumunta ka sa mga plaza, maraming mga kabataan ngayon na getting involved. How to make our church involved into evangelization. Kaya ang tawag niya, the new evangelization. Sa professional groups, paano ang mga professional doctors, engineers, teachers will get into, pati na ang taga-barko, mga kapitan, mga marinero, mayroon na rin silang mga tinatawag evangelistic concept. Na ang kanilang profesyon ay maging bahagi sa isang global moral recovery. Kaya mayroon tayong medical missions, mayroon tayong iba't ibang klaseng mga missions na ginagawa. At ito hindi exclusive. Halos lahat ng relihiyon ay ito na ang ginagawa. Medical and dental missions. At mayroon pa nga mga livelihood, paano tutulungan, paano magawa ng sabon, magawa ng mga produkto, ngayon paano magawa ng mga kapsula, paano magawa ng mga organic, paano tayo mamumuhay ng mga healthy lifestyles, going back to organic farming. In the field of education, may mga libro ngayon na ginagamit sa mga universities. Isa sa mga libro dito, nasa chapter 10, pinamagatan, Christianity, Yesterday, Today, and Tomorrow. Pag binasa natin ang kanilang konsepto dyan, teachings nila, doctrine, sinasabi, look towards the future. Paano tayo titingin sa kinabukasan? Sinabi nila, Filipino Christianity needs to inculcate the ethical ideals of a godly life. Paano maging godly life? Through the Holy Spirit's help, as Jesus set forth that ideal. Napakaganda, kapatid. So, paano natin titingnan? One of the book na nabili natin, kapatid, ay itong tinatawag, The Faith of the Vatican. Kadalasan ng tao, pag nakakita ng word, particularly, in the previous years of this planet Earth, the Christians, the Protestants, pag sinabing Vatican, parang negative ang kanilang mga pananaw. Pero today, my friend, ito, 1990s pa ito na libro, A Fresh Look at Roman Catholicism, The Faith of the Vatican. Bakit? Ano pala yung faith ng Vatican? Ang libro na yan ay nag-account, ng mga kaganapan ng joint enterprises between Roman Catholics and Evangelicals in the area of evangelism. Paano daw magsama-sama tayo para i-reach out ang mga tao na hindi naniniwala? Reaching a godless world are all on the increase. Talagang, isin 1990s pa, pero nag-increase na ito ngayon at naging hinog sa mangga pa. Hinog na ito, kapatid. Talagang napakakintab ng balat ng mangga na kahinugan niya. So dito, ang pagtingin natin dito, kapatid, kung hindi tayo babase sa sinasabi ni Kristo, na tinanong siya na sign or movement of His coming, mawawala tayo, kapatid. Sapagkat ang Matthew 24:14, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, then shall the end come. Paano natin intindihin yung tinatawag na gospel? By the way, kung mayroon kayong iPhone, iPad, o cellphone, kahit anong Android
Tingnan mo sa search engine sa Bible nyo, ilang beses ginamit yung gospel. Isulat mo, gospel of the kingdom. Ilang beses lang ginamit sa Bible yon para natin makuha yung pinakabuod nito. Gospel of grace, the gospel of Jesus Christ. Pero ito is specific. And this gospel, what is that gospel? Of the kingdom shall be preached in all the world. Hindi to all the world. You have to be careful with the verb being used. Okay? Sinasabi natin sa Matthew, Exodus 20:13, and in all things that I have said unto you, be circumspect. So, anong ibig sabihin ng gospel of the kingdom? What is this gospel of the kingdom? That we shall preach and witness. Sa napakahaba ng panahon ng ating pananampalataya, some of us might be existing for a millennium. Some of us have existed about 150 years, 200 years ago, 300 years ago. Ano ba yung gospel? Right on time sa ating generation. Na tumutukoy na gospel that connects to the end. And this gospel of the kingdom. Ano ba yung gospel of the kingdom that we shall preach and witness? Napaka sensitibo nito na teksto, kapatid. Kasi pag titingnan natin ang globalization and religious pluralism, gospel din ang kanilang pinag-usapan. Tumutukoy din sila tungkol sa mga faith and religious practice. Kasi naman, we rub shoulders with another. We share the same workplace in many cases. Our children go to same schools and we eat once, but very often we know all too little of one's another faith and religious practice. So we need to share our faith. So paano natin intindihin ito ngayon? Sa ating generations, 2019, 2018, 2019, nagbunga na kasi napakatagal na, kaibigan, yung religious pluralism. Napakahaba na ng pila ng mga programa ng interfaith, kapatid, programs. Nagsimula sa interfaith dialogue, ngayon ay interfaith projects and programs. Kaya dito, C. Gumamit talaga sila ng S-E-E. C. Kitang-kita. Is it coincidence or providential? C. My dress as Muslim. C. My forehead as Hindu. C. My chest as Christians. But I am one human. C. In other words, everybody. Makita na natin yung epekto ng isang filosofiya. Kaya nga, paano natin titingnan ang Matthew 24:14 sa isang kaganapan, sa isang mensahe, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world. In all the world ang ibig sabihin. Anong ibig sabihin ng in all the world? Not to all the world. In all the world. This statement of Christ in the Mount of Olives is exactly the context of migration and the privilege for each of us who will be given the privilege and opportunity na makarating sa iba't ibang bansa. Makarating tayo sa iba't ibang dako ng mundo na mapanatili natin ang pananampalataya na kahit saan mang corner ng planet Earth, you still live a life in Christ. In all the world. Na kahit saan man tayo pumunta, dala-dala pa rin natin yung mensahe na mayroong harian na darating. Mayroong kingdom na darating. Na si Kristo ang hari, kapatid. Kaya ang ibig sabihin diyan, in all the world. Kasi ang word na in is an adverb form ng ibig sabihin around, available, home, arrive, here, indoors, inward, in all the world. Kasi pag gamamit ka ng to, ibig sabihin, malayo yon outside. Pero dito, inside, accessible. Kasi ang ibig sabihin ng in all the world, ang ibig sabihin niyan, kahit masaan man tayo dalhin ng ating buhay, kapatid, in the practice of our faith, ang ibig sabihin ng in all the world, in the sphere of your influence. Kaya minsan may kasabihan tayo, hayaan mo yan, may sarili siyang mundo.
Kasi yung mundo na tinutukoy dito, yung kung saan ikaw namumuhay. Halimbawa, teacher ka. Saan ang impluensya mo? Sa mga estudyante mo. Sa magulang ng estudyante mo. Makikitaan ka ba nila dyan na ikaw ay nag-proclaim ng coming kingdom or the gospel of the kingdom na sinasabi ng Panginoon? In the sphere of influence. Isang libro, kapatid, na sulat ng isang babae ng Adventist home, ang tawag niyan, page 33. Sinabi niya, it is impossible for any of us to live in such a way that we shall not cast an influence in the world. Oh, it is impossible. Therefore, in all given circumstances, wherever you are, we are casting an influence to people around us. So, my beloved friends, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations. In other words, God had foreseen, and this very verse indicated to us of a migration movement. Because witnessing means there is a material evidence that you have shown. You heard it. The word witness means somebody have seen it. Somebody have heard it. So, ibig sabihin, nandoon mismo, nakarating mismo, at narinig mismo, at nakikita nila mismo. This is exactly the migration movement, kapatid. Cannot be a witness unto all nations. Pag sinabing unto na word, kapatid, sa dictionary, sa Microsoft Encarta, na ibig sabihin ng to, used to indicate that something is said, given, or done to somebody. Yung meaning ng unto, kapatid, unto, stress, no? Na used to indicate that something is said, giving, or done to somebody. May nabigkas ka, may nagawa ka, kaya makikita yun na bilang ebidensya. Kaya sa korte, kapatid, if you will stand there as a witness, siguraduhin mo na nakita mo. Siguraduhin mo na nandoon ka. Kasi pag hindi mo ma-prove yan, pwede kang makulong, ikukulong ka. Kasi perjury ang kaso mo. Nagawa ka ng kwento na wala nang nakikita. Pag tayo bilang witness, kapatid, kaya si Kristo, bago siya umakyat doon, ang huling habiling niya sa mga apostoles, mababasa natin sa Acts 1:8. But you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. And you shall be a witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in all Samaria and unto the uttermost part of the earth. We have to be careful how God arranged the statement. Ang sinasabi dito, that you shall be a witness unto both. Inuna talaga niya yung Jerusalem. And in all Judea, and in all Samaria, and unto the uttermost part of it. The arrangement of this verse has something to do with an effectivity of life. Kung ano ang buhay natin, kapatid. Kaya bilang followers of Christ, kahit anong relihiyon natin, kapatid, ang sisikapin lang talaga ni Satanas sa atin, you could not be a witness of Christ's message of redemption. Kaya ang tanong dito, kung ito ay function natin, how will Satan destroy a witness credibility? Kasi pag hindi credible ang pag-witness mo, kapatid, hindi ka mapaniwalaan. Halimbawa, bigyan ko ng example yung witness credibility. Sa isang kaso na umabot sa Supreme Court, nakulong na yung accused dahil sa isang star witness. From the lower court to the appellate court, pagdating sa Supreme Court, na-reverse. Pero matagal na nakakulong yung mga na-convict, kapatid. Convicted sila sa lower court. Convicted sa appellate court. Pagdating, kapatid, sa Supreme Court, natuklasan ng mga mahistrado, the star witness
could not be a credible witness. Why? Because she was a drug addict. Kasama siya sa grupo ng mga addict na nang-rape daw. It turned out to be, she is not a credible witness. Ni-reverse ang desisyon ng lower court. And lahat ng naakusahan, pinalabas sa kulungan. So the question is our credibility as a Christian, followers of Christ? Time Magazine, ngayon, hindi naman natin pwedeng ipagkailan na yan ang katotohanan. The New Roman Time Magazine. Pagbasahin mo yan, hindi mo naintindihan na yung akdang panahon na babalik. Buenos días, hermanos, hermanas, around the world. Friends, to all our friends around the world. And to all Christians. Good day to all our friends around the world.